ating Mahiwagang Burnay! Isang araw ay nagbonding habang nagluluto si Sheena at ang kanyang mommy Elaine. Ma, gutom na ako. Matagal pa ba yung kare-kare mo? Bakit di mo kasi lakasan yung apoy para lumambot na agad yung baboy? Sabi ni Sheena kay mommy Elaine. Ikaw magluto. Napaka-demanding. Nako, wag anak at baka masunog ang mga sangkap. Kailangan nating lutuin ito ng dahan-dahan. Sheena, tandaan mo, ang pag-ibig ay parang pagluluto. Hindi dapat minamadali para mas masarap ang putahe. Sagot ni Mommy Elaine. Hugot pa more, Mommy. Alam mo, paulit-ulit ko nang naririnig sa'yo yan. Kaya tingnan mo, hanggang ngayon, wala pa rin akong boyfriend. Hirit ni Elaine. Bata ka pa naman anak eh. Enjoy ka lang muna sa pagiging single. Alam ko naman na maraming umaaligid sa'yo, kaya piliin mong maigi ang magiging nobyo mo para sa bandang huli ay hindi ka magsisi. Ang mga lalaki parang panindayan sa palengke. May iba na maganda itsura, pero sa loob bulok pala. Hindi ako papayag no na makapangasawa ka ng bulok. Ang lalaking puporma sa'yo ay dadaan muna sa butas ng karayom ko. Sabi ni Mommy Elaine. Oh, ang daming hugot lines ni Tama! Mommy, no? Correct! Hay naku, Mommy. Sa sobrang medikulosa mo, baka wala talaga makapasa sa'yo. Sabi ni Sheena. Of course not, anak ha. Actually, may bet akong lalaki para sa'yo. Gwapo, matipuno, at disenteng tao. Isa pa, hindi tatamad-tamad at may magandang trabaho. Naalala mo ba si Maring Lily? Yung best friend ko nung high school. Naku, nagkita kami nung isang araw at ipinakilala niya sa akin yung anak niya na kay gwapo. Naku, sigurado ako na magkakasundo kayo. Sa makalawa, ay ni-invite tayo ni Maring Lily sa kanila. Kaya sumama ka ha, para makilala mo si Jay. Sabi ni Mommy Elaine. Bahala na Mommy. Magiging sobrang busy kasi ako this week eh. May i-audit kasi ako ng isang malaking kumpanya sa Makati. Kaya sorry baka hindi kita masamahan kina Tita Lily. Sabi ni Sheena. Ganun ba? Sayang naman. Saang kumpanya ba yung sinasabi mo? Hindi ba yun pwedeng ipagpaliban? Tanong ni Mommy Elaine. Oh, disappointed the mommy. Oo. Nikarereto na Tama, sana, kaya lang busy ang anak. Wale. Hay, cannot be, Mommy. Star client namin yung Your Next. Ito po yung sikat na funeral parlor sa Bangkal. Your Next. Nakaschedule na sila for audit. Akala ko brand ng damit, gano'n. Nakakatakot naman. Nakaschedule na sila for audit ngayong week na to, kaya magiging busy talaga ako. Paliwanag ni Sheena. Your Next funeral parlor? Oo, alam ko yan. Ano ba yan? Mukhang pinagtatagpo talaga kaya ng tadhana. Alam mo ba na dyan nagtatrabaho si Jay? Yun ngang anak ni Maring Lily. Pagpunta mo doon, hanapin mo si Jay Grifaldo. Magpakilala ka ha at sabihin mo, anak kita. Masayang sabi ni Mommy Elaine. Grabe naman ang pag-push mo dyan sa Jay na yan, Mommy. Pag ako hindi nagwapuhan dyan ha, magdududa na ako sa taste mo, Mommy. Tikman ko nga yung kare-kare mo. Tinikman ni Sheena ang niluto ni Mommy Elaine. O ano, pasado ba? Tanong ni Mommy Elaine. Wow, Mommy! Sobrang yummy! Sabi ni Sheena. O so ano, magdududa ka pa ba sa taste ko? Muling hirit ni Mommy Elaine. Nang sumunod na araw ay nagtungo na si Sheena sa Your Next funeral parlor para mag-audit. Inumpisahan na niya ang trabaho at ipinagpaliban na muna ang paghahanap kay Jay. Pagdating ng break time ay tinanong niya ang isang empleyado kung paano magpunta sa HR office. Boss, saan po ba dito yung daan papunta sa HR? Tanong ni Sheena. Sa HR po ba ang punta nyo? Medyo nakakalito kasi yung hallway papunta doon. Di bale, sasamahan ko na lang kayo. Sabi ng pawisang empleyado. Salamat ho.
Sige po, sundan ko na lang ho kayo, sabi ni Sheena. Dahil sa itsura at pagiging pawisan ng empleyado, ay hindi naiwasan ni Sheena na palihim na mamintas. Grabe, ang dugyot naman ng mamang to. Long hair, naka-ponytail, pawisan hanggang kilikili, but in fairness, mabait siya, sabi ni Sheena sa kanyang sarili. Excuse me ma'am, dito na po ang HR namin, sabi ng empleyado. Thank you po manong, pasasalamat ni Sheena. Nilapitan ni Elaine ang HR manager at nagtanong, excuse me, I am looking for Mr. J. Grifaldo. Dito daw po siya nagtatrabaho. Saan po yung office niya? Tanong ni Sheena. Ma'am, yung kasama niyo kanina, yung naghatid po sa inyo, siya po si Mr. Grifaldo, sabi ng HR manager. Nga. Pinagpawisan ng malamig Pahiya. si Sheena nang marinig ang sinabi ng manager. Miss, nandiyan na pala si Mr. Grifaldo sa may likod nyo. Sir Jay, may naghahanap po pala sa inyo. Nang tawagin ng HR manager ay napaharap si Jay kay Sheena at sinabi, Yes ma'am, what can I do for you? Halos hindi makatingin ng diretso si Sheena sa sobrang kahihiyan. Ang lalaki pala na kanyang pinipintas-pintasan kanina ay walang iba kundi si Jay Grifaldo, ang lalaking sinasabi ng mommy niya. Nga, pahiya. Pahiya pa more. Kung ako yan, partner, nagdala ko ng bonnet, pinagkasya ko yung sarili ko doon. Hindi lang ulo, kasya doon. Buong katawan, pag napapahiya ka, kasya ka sa bonnet. Pag napahiya ako, higa ako sa kabaong doon. Magpapatay-patayan muna ako. Magtatago. Hi, Jay. I'm Sheena. Anak ako ni Mrs. Elaine Montelibano, yung best friend ng mommy mo. I'm here para mag-audit dun sa kabilang department. Nice meeting you, Jay. Naiilang nasabi ni Sheena. Oh yes, Sheena. Naikakwento ka nga sa akin ni Mommy Lily at ni Tita Elaine. I hope you're doing okay on your first day of auditing. Hayaan mo. Kung gusto mo, sabay na lang tayo lagi mag-lunch para may kasama ka sa pagsisikot-sikot dito. I'll be happy to assist you sa abot na makakaya ko. Pasensya ka na ha. Inaayos kasi yung air conditioning system ng building kaya medyo mainit. Anyways, I'll go ahead. May aayusin lang ako sa office ko, then let's meet again tomorrow. Sabi ni Jay. Yes. Pag-uwi ng bahay ni Elaine, OMG, Mommy! Nakakaya! Napagkamalan kong security guard si Jay! May position pala siya sa your next, Mami! Kwento ni Sheena sa mami niya. Ikaw naman kasi, pinantasan mo agad. Sira naman pala ang aircon, baka kaya ganun ang itsura. O di naman kaya, nag-jogging papasok ng opisina kaya pawisan siya. Sabi ni Mami Elaine, jogging? Naka-formal slacks po, tsaka polo, jogging? Ayos ka, Mami, ha? Gutom ka ba? Hayaan mo na. Baka naman talagang pawisan lang yung tao. Bukas, pag nakita kayo, sabihin mo, kinakamusta ko rin siya. Hindi ka pa ba nagugutom? Ipaghahanda na kita. Nagluto ako ng sinigang sa bayabas. Uy! Sarap. Sabi ni Mommy Elaine. Kinabukasan during lunch break. Hi, Sheena. Let me help you sa dala-dala mong tray. Sabi ni Jay. Hi, Jay. Salamat. Pawisan pa ba si Jay na mga hindi Baka hindi na, partner. Presko na, presko. Hi, Jay. Para gumanon si Elaine. Correct. Para gumanon si Sheena, partner. Si Sheena. Malamang pogi na eh. Hi, Jay. Salamat. Ngayon pa lang ako kakain eh. Kakatapos ko lang kasi mag-audit. Sorry, hindi kita nasabayan kanina, sabi ni Sheena. It's okay. Ngayon pa lang din naman ako kakain, so masasabayan kita. Siya nga pala, I just learned na malapit pala yung bahay nyo sa village namin. So, pwede pala tayong magsabay umuwi. So, kung okay sa'yo, after office, magkita tayo mamaya sa lobby. Yes. Ihahatid na kita sa inyo. Alok ni Jay kay Sheena. Yes naman! Siyempre, ang arte pa ba niyan si Siyempre, Sheena? hindi na, no? Taga-village pala Correct eh.
Pag ako nalaman ko taga-village, sige na. Tama. May guard kaya, mayaman. Ha? Nako, kahit wag na. Baka makaabala lang ako sa'yo at saka baka mag-extend din ako ng konti mamaya eh. Pag-iinarte ni Sheena. Kahit wala naman talaga. Correct! No, it's okay. Kahit hintayin na kita. Gusto ko din kasing bisitahin si Tita Elaine eh. Sagot ni Jay. Okay. Kung mapilit ka, edi wala naman ako magagawa. Thank you ulit for assisting me here, Jay, ha? Sabi ni Sheena. It's my pleasure, Sheena. Sagot ni Jay. Ay, Jay! Muntik ko nang makalimutan. Pinabibigay sa'yo ito ni Mami. Siya nagluto niyan. Sinigang sa bayabas. Sabi ni Sheena habang inaabot kay Jay ang Tupperware na may lamang ulam. Oh wow! Favorite ko yan! Sinigang sa bayabas. Ang sweet talaga ni Tita Elaine. Sabi ni Jay. Pagdating ng hapon, ay hinintay ni Sheena si Jay sa lobby. Pagbukas ng elevator, ay parang namalikmata si Sheena nang makita niya si Jay na pababa ng elevator. Pagbaba ni Jay ng elevator, ay humalimuyak ang nakakaakit na amoy ng pabangong panlalaki. Naman! Preskong-presko at malinis na malinis din ang itsura ni Jay. Nakasuklay na maayos, ang makitnab niyang buhok na lalong nagpakinang ng kanyang kagwapuhan. Naman, Gwapo. Napamura sa Oo. sarili, no? Ang gwapo. Ito ang nasabi ni Sheena sa sarili habang papalapit sa kanya ang binata. Yes, naman. Ayun naman, no? Lumalablay. Yes! Makapag ano nga sa mga Funeral parlor. Malay mo. Mag-audit ka rin doon. Parental by, magka-love life ka. Hi, Sheena. Ready ka na ba? Tanong ni Jay. Ready na. Yep. Yun na ang simula ng pagiging palagay sa isa't isa ni na Jay at Sheena. Naging magkaibigan ng dalawa at pagkalipas ng 5 buwan, Sheena, I need to tell you something. I think I'm falling in love with you. Yay! Woo! Funeral parlor pa more! Audit pa more! Makatambay nga sa funeral parlor. Malay mo makahanap ka ng love life! I need to tell you something. I think I'm falling in love with you. Pagkatapat ni Jay. Something's telling me it might be you. Pilit na pinigil ni Sheena ang kanyang mga ngiti. Ngunit sadyang kumikinang ang kanyang mga mata dahil sa ipinagtapat sa kanya ni Jay. Pasuplada effect. Yes. Ayaw ngumiti. Correct. Kunwari yan. Jay, ako rin pala may sasabihin sa'yo. Ano kaya yun? I think I feel the same way too. Yes! Woo! Funeral parlor pa more! Matapos may pagtapat ang nararamdaman sa isa, ay naging sila na. Sa isang family dinner ay pinagtapat nila sa kanilang mga magulang ang kanilang relasyon. Sabi ko na nga ba kayo talaga ang magkakatuluyan. Hirit ni Mommy Elaine. Nako, dapat pag-usapan na ang kasal, pabirong sabi ni Mother Lily. At di nga nagtagal, ay nagpakasal na din ang dalawa pagkatapos ng 3 taon ng pagiging magkasintahan. Sa ngayon, ang pagsasama ni na Jay at Sheena ay nagbunga na ng 3 anak na babae. At sa darating na June, ay si-celebrate na ng mag-asawa ang kanilang 12 taong anibersaryo ng pagsasama. Wow, galing. Masayang-masaya si Sheena sa piling ng kanyang si Jay. Subalit wala nang masasaya pa kay Mommy Elaine at Mommy Lily dahil tumama ang mga bet nila para sa love life ng anak nila. Sarap naman na. Tsaka alam mo partner, ang
masarap din talaga kapag bet ng nanay mo, yung jowa mo. Magaan sa pakiramdam. Kasi ganyan na naman yung mga nanay, may extend na lagi, kahit love life naman talaga nung anak. Pero dahil dyan, at least happy family. Correct! Kasi bet ng mga mommies, Tama. yun ang katuluyan ng mga anak Uy, nila. pero totoo yun ha. Pansinin ninyo sa coloring book ng inyong love life. Dun sa mga naging jowa mo na hindi bet ng magulang mo, parang ang hirap dalhin. Lagi ka nagsisinungaling. Correct. Lagi kang tumatakas. Laging patago. Hindi masaya eh. Kasi Saka lagi mo kagalit yung nanay mo. correct. Lagi kayong magkaaway. Hindi pa nagtatanong lang yung nanay mo, Tama. simpleng tanong lang, saan ka nang galing, defensive ka na Correct. kaagad. Ano ba naman yan? Tanda-tanda ko na, tinatanong mo pa ako. Pero pag gusto ng mami mo, yung naging Correct, jowa diba? mo, Ang gaan-gaan sa pakiramdam kasi pwede mong ikwento. yung excited ka magkwento, ma, Alam mo ba? Kasi. first time namin eh. Oo. Kumain kami sa labas. Correct. Grabe ma, ganun pala yung kalaki. Ibang level pala yung putlong doon. Laki pala doon. Umabot hanggang lalamunan ko Kaya eh. nga nag-share nga kami nung nakita niya nasa mid ako. Di ba? Masarap yung nagkakwento ka eh. Totoo yan. Yun yung ako para sa akin yung isang magandang moral of the story. Oo naman. It's nice to be in love. Pero maganda talaga kung yung bet mo ay bet na ng magulang mo. Correct. Magkakaroon kayo ng harmonious relationship sa bahay. Kung di man kayo magkakasama sa bahay, at least magkasundo. Napaka-importante no. Yung hindi lang kayong dalawa na magjowa ang masaya, kundi yung mga tao nakapalibot sa inyo, masaya rin para sa inyo. Buti pa sila lumalablay. Mamaya talaga pupunta rin ako sa bangkal. Hanapin mo your next funeral parlor. Total, malapit ka naman dun sa bangkal, Oo nga. di ba? Maglalakad-lakad ako dyan, pabalik-balik. Baka naman mamaya, partner, dun sa mga Cherry Mobile natin na events, wala ka pa ba napupusuan? Meron naman, partner. Malay mo, may tambalanista tayo na mamit ka, tapos she's the one. Yes! Love life! Kapag ka, partner, ito, taga mo sa bato. Pag ikaw nagka-love life, isusulat ko sa may wagang burnay. Ako magsusulat. Tapos ako na maglalatay ng background music. Ako lahat, partner, magka-love life ka lang! May napupusuan naman ako dun eh. Ay, talaga? Sabi ko na wag yung mascot! Nabasa mo na sa utak ko. Wag yung mascot, partner! Aliw na aliw ako dun sa mascot eh. Si Cosmic. Si Cosmic. Alam niyo po mga kabisyo, nakakaaliw po talaga kapag kayo po ay pumunta sa Cherry Mobile Anniversary Events. And this week, naku, magkita-kita tayo mga kaibigan. Siyempre, itong darating na Friday. Nandyan po kami sa Cherry Cherry Mobile Mobile SM SM Fairview. Fairview. Alas 5 in the PM. Yon, on Saturday naman, ang Tambalang Balasubas at Balahura ay nandyan sa Cherry Mobile SM South Mall. Alas 5 din po in the PM. And on Sunday, nandiyan po kami sa Cherry Mobile SM Iloilo. Feeling ko 4 o'clock ito, partner. Yon, mas maaga-aga. Oo, kasi may flight tayo pabalik. Alas 4 in the PM. Kaya yung mga nakilala natin na mga kabisya natin sa Iloilo nung tayo nag-book signing noon. O pwede tayo magkita-kita ulit. Yon, basta huwag kayong mawawala. Sigurado mag-e-enjoy po kayo sa bonding moments kasama ang Tambalang Chris Chuperati Kauliala. At syempre, doon sa mga papremyong ipinamimigay ng Cherry Mobile. Corrected by. Ang mga kwento po na may wagang burnay, katulad ng kwento kanina, ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Syempre, kung gusto nyong mabasa ito ng paulit-ulit, kailangan naka-talk and text kayo kasi... Correct. Meron po silang internet.org by Facebook kung saan pwede ka magkaroon ng libreng access sa internet. Tama. At meron ka ring libreng Facebook. And Facebook all you want, Corrected kabisyo. by. All you have to do is to text internet at isa mo lang yan sa 9999. Ganun lamang kasimple yun, katropa. Hatid sa atin ang Talk and Text, araw-araw, panalo! Muli kapiling at kabanding pa rin yung paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun! Yun!